Wala yung makipag-date na ako eh. Nagweno kay kong playboy. Yung mga amigo, di ka nakakuban eh. Sa ako ano ganoon ng mga babae. Uy, akong best friend. Saktan, best friend be. Parang may naamoy ako hindi maganda. Uy, bis. Laag ta ugma ba. Kung asa ni mo gusto. Ako bahala. Ani, sugot na niya kay best friend biya. Hindi totoo yan. Kaya sa best. Uy, best. Yung mga brother di ay. Sino si best? Yan man, ubang niya kung sako. Dili lagi ganahan sila upan best. Kaya ang mga bayi sa ako na daw ga uyog. Wala na ila. Ang galing! Ang galing! Ay, grabe, kinigwapo ta. Mahi